Association of Northern Philippines. Sa araw na ito ng Brigada Eskwela Kick-Off Program ang mga hari at reyna ng kusina, walang iba kundi ang Chef Association of Northern Philippines at ang legit Chef Tebag Philippines. May we call in the founder of the Chef Association of the Northern Philippines, Chef Zhe Jacinto. This is not to recognize patuloy na po sa Chef Zhe Jacinto as the founder of Chef, and the co-founder is Sir Chef Ryan. This is not to be recognized, sir. Sa pagpatuloy po natin yung ating magandang gawain, lalo na po sa mga ganitong klaseng aktibidad para ating tulong tayong ng buhay at masigang bumuhay dahil sa ating mga pinagdaan ng pandemya. So, hindi ko na po kakabaan ang ating po mensahe. Mabuhay po tayong lahat at happy movie po. Consultant at Tito Bird Farm Restaurant, Devil Chef, endorser at Oriental Merchants Incorporation, Brand Ambassador, Chef at Bar Bakersfield, Philippines, Product Endorser, Devil Chef at EG Select, Adrian, Life Solution, Cook or Chef at Unang Hirit, Chairman at Culinary Team Pilipinas, Operations Manager at Top Chef Solution Corporation. Ladies and gentlemen, let us welcome Chef Zhe Jacinto. And again, thank you po to Barangay Captain and sa mga teachers po ng Tebag Elementary School. Actually, maganda po yung nagawa niyong proyekto ngayon na kahit po ganitong pandemic pa tayo is natutuloy pa rin yung mga ganitong activities. And syempre po yung Chefs Association of Northern Philippines sa pagsuporta din sa inyong mga kababayan dito sa bandang Norte. So kami po ay galing pa ng South, pumunta naman po kami ng Norte to support the group po. So hindi po kasi ang mga sa culinary industry po kasi is nagtutulungan po iyan. So natayap naman po sa Chef Tag Philippines yung Chef Association of Northern Philippines. And again, congratulations po sa naggagawa ng event na nagpasimula nito. Medyo mahirap mag-organize, di ba po, ma'am? Pero kahit umuulan, na ituloy pa rin niyo po ito. And salamat din po at sa pagpapaunlak na
nandito po kami ng aming grupo.